Mayong gabi kinakanan, welcome sa regular Bible study every Monday dito sa Mount Carmel Museum, Mount sa Hey, kakabay, sabi lang, dahil lang kita. So ako i-awang tanan sa pagkarok. Ang sundan ang pagkampo. Ang sundan sa pagkampo ang pagkampo. Sa ngalan samahan sa Espiritu Santo, tanan ang tawag sa Virgina. Salve Regina, Mater Misericordii, Vita Dulcedo, Express Nostra Salve, Adiclamamus, Exules Ati suspiramus, gemetes et flentes, in ac lacrimarum vade. Ia ergo advocata nostra, Deus tuus, misericordiae solos, ad nos converti. Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis osso exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Glory be to the Father, the Son, and to the Holy Spirit. And in the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Semasa Ayaw gabi kinakanan, welcome sa atong Bible study. Sa kita sa natin online, ato sa pagkakaban, pero natin yung kasundan, makapot kami natin ang mga speaker sa sunod. So, hindi na maglanay, before that, we would like to express our gratitude sa atong parish priest, team of pastors, hindi sa Mount Carmel for giving us every Monday the social hall na kagamita. So, gawin-gawin lang po rin. At silang kasalamatan. Sinabi na sa atong parish priest. So, kasundan, ang speaker na mga bubat-bat ka gabi una at mag-welcome si Brother Steve Bondi. Ito ka lang sa Sipapak. Maayong gabi, kinakabalan. May sunan. Sukat kaya ito
hangtod karon kini kato ang Bible study kadalunis dito kay dinhi ta nakakatkon sa pagpipinsa nagtulog sa atong pagtuo katoliko. Dunay kanutibod sa hinata. Walay prinsipyo nga magalutan kung wala sa kamatuoran ipasukan. Di na sa San Juan City, Versículo 17, ang iyong puno o Diyos kamatuoran. Kung sa unang Pedro 25, ang iyong puno muluntan hangtod sa kamatuoran. Sa ito pa, kinahanglan niya ay katato ang prinsipyo atong isanlik din sa pulong sa Diyos aron kini mulipang o mulungtad hangtod sa kamatuoran. Ang Iglesia Katolika nahiato sa mga makalilisang ng mga bulpog, mga pagsaway na kining Iglesia na katuldo sa iyo. Kabagatan, kung kay sa iyo, baka kinahanglan taligdan o biyaan. Kaya ang baka koeksunan, dili ko magkalagan ka nato ngadto sa kinabuhi na walay katapusan. Kung ang baka magbalik-balik o walay pagkatubag niini, mamahimo kay sakto niya itong mga tao nga wala masayon sa kamatuoran. Kay sunan ang usa sa mga tema na atong ipamit karon, may tungod kini sa pagka-Dios sa atong Ginoo. Aton dinay pagbasa kay kining mga Iglesia ni Cristo. Kining mga Iglesia ni Cristo ing sunan. Hangtod karon nagtudlo nga si Cristo tawra kung dili Diyos. Apan di mo pagpalayon, doon ay usa ka libro, apologetic books, gikan sa Pagdalian City, na doon ay open letter ni Cardinal Vidal, doon ay mensahe sa usa ka bispo, kung doon ay pipila ka mga pari, nga may approve ni ini. Kini maong libro eksunan, dili siya libro sa safety Cebu, kundi safety sa Pagdalian City. Okay. Ato ni mo sa kay dito kayo para sa mga Iglesia ni Cristo. Bishop ni approve ni apil na si Cardinal Vidal, mga pare. Usa sa mga atake sa Iglesia ni Cristo, nga si Cristo, dili Diyos, kaya di mo na atong Ginoo, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Apan sa may tubag, sa maong libro ng sunan, atong masama. Ang mga teksto nga naasoy sa itaas, mao'y malipong kamatuoran sa ipasangin sa mga sakop ni Manalo na ang Diyos sa mga Katoliko namatay sulod sa tulog ka adlaw kung nawala na sa Diyos ni ining mga adlaw. Ingon na ilang ipatuo mga sakop ni Manalo. Na ang pagsingkit ni Kristo nga Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako, mao'y kamatuoran na tao ba yun si Kristo o dili Diyos? Pagkababaw sa salabutan sa mga sakop ni Manalo. Sa pagsingkit ni Kristo nga Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako, mao Ginoo ng kamatuoran nga siya Diyos o tao nga matuod. Kung sa kuno, ang pagsingkit ni Kristo nga Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako, mao Ginoo ng kamatuoran nga siya Diyos o tao nga matuod. Kay ang gisingkit ang iyang pagkatao, o ang gisinggitan ang iyang pagka-Diyos. Kuya kayo. Kung sa kuno, ang gisingkit ang iyang pagkatao, o ang gisinggitan ang iyang pagka-Diyos. Naan siya pirma sa obispo may sunan, naipirma sa obispo, naipirma sa pare, nakagawin open letter, gikan kag Cardinal Vidal, nga kini siya dawaton tuhuan. Mauna akong mga Iglesia ni Manalo, paminaw ako sa tubag. Ang bisingkit ang
iyang pagkatao, ang gisingitan, ang iyang pagkalos. Klaro kayo. Karon, anita sa atong topic. Doon ay kanotihon sa kinaalman, a being can be known by its origin and by its deeds or act. Ang maong pagkamao, mahibaw pinaagi silang ikaran o pinaagi sa iyang mga upat. Din na sa San Juan 8:23, mingon na itong Ginoo, kamu taga ilalong, ako taga itaas. Kamu taga dinhi ning kalbutan na, ako dili dinhi ning kalbutan na. Klaro kayo. Paminaw mga iglesia ni Manalo. Kung sa itong Ginoo, kamu taga ilalong, ako taga itaas. Kamu taga dinhi ning kalbutan na, ako dili taga dinhi. O diha sa Juan 3:31, ang nagikan sa ibabaw, labaw sa tanan. Kuyaw kayo. Kung sa itong Ginoo, kamu taga yuta, ako taga langit. Ang taga langit, labaw sa tanan. Karon, si Kristo kay taga langit man, sa tupa, nagikan siya sa Amahan. Sa Juan 8:42, nga si Jesus nagikan sa Amahan. Okay. Kanang tulong nagikan sa Amahan nagsunan, wala na siya magpasabot na si Kristo dili siya co-eternal sa Amahan. E nga naman, din ha sa Medias Sikulos, mingon ang Amahan. Medias Sikulos, mingon ang Amahan, apat ikaw bitahig Efrata. Ikaw nga mauyukay nga lungsod diha sa kaliwala sa mga Ninibo nga batay sa Juda. Gikan kanimo dunay usa nga mugula. Nanhi kanako nga mahimong magmando sa Israel. Kan sangkaagi sa gikan pasakanhing panahon, gikan sa walay tapusan. Klaro tayo na si Kristo nagikan sa walay sinugdan, nagikan sa walay katapusan. Sa tupa, co-eternal. Ang kanang eternal igsunan sa malapa ni San Agustin, constant present. Sa tupa ay, nagikan siya sa Amahan, pero hindi siya created. Wala siya umata sa Amahan. Kaya naman, dunay usa nga mugula, nanhi ka nako, dunay usa nga mugula. Wala gingon nga dunay usa nga buhaton sama nako. Wala. Dunay usa nga mugula, gikan ka nako. Sa tupa, ang atong Ginoo co-eternal sa Amahan. Ikalawa, kay si Jesus nagikan man sa Amahan, nagikan man sa Dios. Atong paminaw kay kanang pulong gikan dunay nagikan na isuko lang na wala siya sa Amahan. Dinha sa San Juan 1:18. San Juan 1:18. Walay tao nga nakakita sa Dios sa bisan unsang panahon. Ang buktong anak lamang na anaa sa sabakan sa Amahan. Siya ang nagpailagan niya. Unsa kuno? Ang buktong anak lamang na anaa sa sabakan sa Amahan. Ako din hinahinayon may sunan. Sumalapas sa mga theologians, mga Bible scholar, kining sabakan. Paminawan ninyo. Then when he says, in the bosom of the Father, he adds, his consubstantiality with the Father, in that bosom, that is, in the most hidden things of the paternal nature and essence, which exceeds every creature's power, is the only begotten Son, and so he is consubstantial with the Father. Nga naman, si Kristo nagikan sa Amahan sa pinaka-inner part sa Amahan. Kung pasabot, wala yung usag na nagtago diya sa Amahan nga wala na hibang ni Kristo. Kung siya isa ito mga ubat na nagikan si Kristo sa Amahan, pero sa iyang sabakan, the inner part of the paternal nature and essence.
Klaro kayo nga way usa nga natago sa mga nga wala kahibalo ang atong Ginoo. Kuna yang ikikan, ano pa sa mga buhat? Ano pa sa mga buhat? Yun ang eksonan, before ka mo palayo. Mayroon man sila na si Kristo de Dios kay nagikan lagi sa awan. Pero pinakita ko tayo, sa Samuel 10:30, niyo na itong Ginoo, ako ug ang amahan ko sa lamang kami. Sa ito pa, di na sa pagka-Diyos, usa sila. Pareho sila sa pagka-Diyos. Apan si Kristo nagikan sa Diyos. Nabay pareho at the same time nagikan. Ha? Doon na ba'y pareho at the same time nagikan. Naisunan, buhatag na example para hibawan sa ato ang mga kaigsunan ng mga iglesia ni Manalo. Kining cellphone na isunan, doon na yung flashlight. Atong iyo. Iwag na to. Atong iyon. Atong iyo. Inig-on mo sa flashlight, dungan siya sa flashlight. Ang siga, dungan siya sa flashlight. Pareho siya magdungan. Kung imong iyo, mapausa siya. Kung imong iyon, dungan sila. Apan, dili may tabo may sunan na ang cellphone nagikan sa line o kahayag. Kung dili ang kahayag, nagikan sa cellphone. Apan inig-on mo sa kahayag, magdungan sila. Inig-on mo, mudungan ang kahayag. Apan ang kahayag, nagikan sa flashlight. Dili may tabo ang flashlight, nagikan sa kahayag. So, equal. Apan si Kristo nagikan sa mahal. Klaro kayo na, posible kayo, wala yung mga iglesia di ko na magkasama kayo. Anita sa mga buhat sa atong Ginoo. Kay, ato na mag-premise kanina ang usa ka pinunihon, a being can be known by its origin and by its acts or deeds. Dinha sa Deuteronomy 22:39. Tanawan niyo karon nga ako maho, walay Diyos kuan kanako, ako magapatay o ako magabuhi. Deuteronomy 22:39. Klaro kayo. Nga ang Diyos, siya lang ang magapatay, siya usap ang magabuhi. Apan sa usap pagkaunsa ang mga igsunan, nga sa Juan 5:21, lingon na natong Ginoo, kay lingon nga ang amahan nagabanhaw sa mga minatay ug nagahatag kanila sa kinabuhi. Niini nga paagi ang anak nagahatag usab sa kinabuhi sa mga nahamutan niya. Klaro kayo, kung ang amahan makabuhi sa mga patay, mukuha sa kinabuhi ug muhatag ang kinabuhi sa samang paagi, ang atong Ginoo makahatag usab sa kinabuhi sumala sa iyang naibigan, sumala sa iyang nahimutan. O dinha sa Juan 5:9, ang tanang butang nga gibuhat sa amahan sa samang paagi gibuhat usab sa anak. Klaro kayo, kung si Kristo dili pa siya Diyos, usa ka impostor nga grabe kayo mga pagka-impostor. Why makalabaw siya pagka-impostor kung dili siya Diyos? Kaya nga naman, tanang gibuhat sa amahan sa samang paagi gibuhat sa anak. Asa mabasa? Sa Juan 5:9. Jeremias 5:15. Gibuhat sa Diyos ang langit, ang yuta, pinaagi siya kahon. Iyang gitukod ang kalibutan, pinaagi siyang kaalam, o nagbukad sa langit, pinaagi sa iyang salabutan. Kung siya'y gigamit sa Diyos, sa iyang gibuhat ang langit o ang yuta, gigamit niya ang gahom, gigamit niya ang kaalam, gigamit niya ang salabutan. O dinha sa Colossus 2:3, gingon, aron sila managpakaila,
sa tinapos sa Diyos nga mao si Kristo. Nga kaniya anaan natako ang tanang mga bahandi sa kaala o kahibalo. O sa unang Korinto 1:24, si Kristo mao gahom o kaagam sa Diyos. Way tao nga tao na wigsunan. Tinuod man na wigsunan nga si Kristo tao sa lamatuon. Pero ang topic na karon, pagka-Diyos si Kristo. Unang Korinto 24, si Kristo ang gahom o kaagam sa Diyos. Gibuhat sa Diyos ang yuta, pinaagi siyang gahom. Iyang gitukod ang kalibutan, pinaagi siyang kaalam. Kung nagpuklad sa langit, pinaagi sa iyang salabutan. Laro kayo. Karon, Hebreo 1:8, versikulo 10. Ang amahan, maingon sa iyang anak. Ang amahan, maingon sa iyang anak. Ang imong trono o Diyos, mulungtad hangtod sa kanturan. Kung sa kuno, ang imong trono o Diyos, mulungtad hangtod sa kanturan. Sa versikulo 10, ang amahan nagpadayon sa pag-ingon. Ang amahan nagpadayon sa pag-ingon. O ikaw, Ginoo, sa sinugdan nagatukod sa kapukuranan sa yuta, o ang mga langit mao ang mga buhat sa imong mga kamot. Kung sa kuno, ang amahan ang ulong sa iyang anak, o ikaw, Ginoo, nga mao si Kristo, sa sinugdan nagatukod sa kapukuranan sa yuta, o ang mga langit mao ang mga buhat sa imong mga kamot. Laro kayo na si Kristo, Creator. O ginasa sa Samuel 1, versikulo 1, ngadto sa 3. Paginawa ninyo mga incomplete iglesia ni Manalo. Sa sinugdan, mao ang pulong. O ang pulong kauban sa Diyos. O ang pulong Diyos. Kini sa sinugdan, kauban sa Diyos. Dito sa Lunita mga kakisunan, sa Lunita, doon ako na kanibati dito, ministro ni Manalo. Ako siya ipagkala. Sa sinugdan, mao ang tulong, o ang tulong kauban sa Diyos, o ang tulong, mao ang Diyos. Pagkala, ang tulong, Diyos o dili. Tubag siya, anak sa Diyos. Wa ko nangutana nimo kung ang tulong anak pa sa Diyos, ang akong pangutana, ang tulong Diyos o dili Diyos. Anak sa Diyos. Mr. Moderator, objection. Ang akong pangutana sa Juan 1:1, sa sinugdan, ang tulong ni Gata, ang tulong kauban sa Diyos o ang tulong Diyos pangutana. Ang tulong Diyos o dili Diyos, anak sa Diyos. Atong sundan. Ang Samuel 1:8, kini anak sa Diyos. Diyos o dili Diyos? Tao. Mag-elikay may sunan kining mga iglesia ni Manalo. Ako siya ipagpag na kayo, man, di ba nakatulad yun? Sa Mateo 18, versikulo 20, duha o ano, sa ungakan, ako, anak sa inyong tunga. Ministro, buoy ka din. Buoy. Ganun buoy mo ka. Basta, nandito na itong Ginoo, duha o tulo. Kung kamo magkatipon sa akong ngalan, kamo, anak sa akuma. Salamat, ministro nga, miuyon ka sa buang ibasa. Sunod na pagkakala, kaya nag-imong ka man na si Kristo, tao lang, dunay-unod o dunay-upog. Pwede ba nimong higapon si Kristo o atong tanawon? Awa ka rin. Nagamunti may sunan ang ministro ni Manalo. Duha o tulo. At atong ginubo ang mata. Duha o tulo. Kung kamo pagkatipong ako, anak sa inyong tunga. Atong ipagtanda. Ikaw pa si Kristo. Kaya akong tanawon. Di ba siya kahirap? Ngayon di ba ako kahirap? Natawa kong grasya. Dunay ko. Espiritu. Sa Juan 4:24, ang Diyos Espiritu. Kaya naman, ang Diyos may sundan,
Malakias 3 size, why pagkausap? Kung magtuon ta og philosophy, kanang sakto ang philosophy nga pagtuon, ang kanang Diyos pagsunan, complete being na. Dili, wala na kinahanglan o kanang doon na pa ekonomiya, aron siya mausap. No. Ang kanang sa inkarnasyon, gitawag na siya conjoined or terminus na ang kanang divine nature o ang human nature nag-abot ng lang kay Kristo, nothing else. O sa fundamental of Catholic dogma, gitawag na siya o he added the human nature. Pero as God, complete being, di yun na siya mausap. Karon, doon ay iglesia ni Kristo na mutala. Niatake. Kamu mga Katoliko, nagtudlo mo na ang kanang postiya Diyos, literal na. Kuya kayo mga iglesia ni Manalo kay nagamit-gamit sa literal. Kaya naka-encounter man o mga Katoliko nga ang kanang postiya, literal mo no? Nagsunan, kanang pagtuon sa filosofi, pinanglan, atong sakto dili kay maminaw ta unya dahil na-discuss nga maestro regarding sa philosophy maminaw ta karon atong i-apply kaya nga naman ang kanang ostiya may sunan after consecration sumala sa atong teaching ang substance mausap apan ang accidents dili mo sa. Karon, kung mayroon ka na ang kanang ostiya, Diyos na, literal pa yun, bulilaso tayo. Ang ikamit sa simbahan, Ruli. Ang iyang substance pa. Kaya nga naman, tanawa, ang substance na usap, apan ang iyang accidents, kanang iyang forma, ang iyang color, ang iyang test, ang iyang lamig, wa pa na usap. Ang usap din ha, ang substance lang. Pero atong dimanan, na walay accidents na mag-exist kung walay substance. Ha? Walay accidents na mag-exist kung walay substance. Karon, kung sa pagkakausa na ang usapin na ang substance man, nagpabilin ang accidents. Nagpabilin ang accidents. Karon, mga tao na wala pagtuo, ang ostiya, after consecration, mamahimong literal na lawas o dugo sa atong Ginoo. Kung masabot, ang substance na usap, ang accidents na usap into flesh. So, doon ay mga punto na atong gitanaw hindi. Ang tao na doon ay pagtuo, ang tao na wala pagtuo. Ang tao na doon ay pagtuo, murag lisod ko, dili ma-apply na ito ang philosophy. Gani, wala pa'y usa sa mga ma-example na ito, nga bukaribo, nga mahitabo sa muna nakita sa pisikulo, kay ang atong papel pagdipinsa man sa katuran, hindi ka magpataka ang imon na Diyos na! Ganun din ba? Kaya nga naman, sa Juan 4:24, ang Diyos Espiritu. Kung makasugat ka, dahil tinubuan niya na. Mga muti ka. Ang kanang siya, ang tanang mga butang gihimo niya, kung sa wala siya, walay bisan unsa nga nahimo sa nahimo. Klaro kayo? Walay bisan unsang butang nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. Ang tanang butang nga nahimo pinaagi kaniya. Unsa may butang sa mga ini ko naman ano? Walay bisan unsang butang nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. Kung pasabot, ang tanang butang nga nahimo creature. Katong pinaagi kaniya, kay wala man siya na-appeal sa tanang butang na nahimo, unsa man siya, nga dili man siya creature. Kay ganaman, wala man siya na-appeal sa tanang butang na nahimo. Creator siya.
ang pulong Creator. O giangkon ka na sa akong Ginoo. Dito ako tupad kaniya, ingon nga usa ka babi nga magbuhat. Nasa Hebreo 8:30. Kinsa ba? Juan 5:9. Ang tanang gibuhat sa aman sa samang paagi, gibuhat ko sa sana. At klaro kayo, siya ang may sa Kristo, may sunan na madana ko rin. Karon, dinha sa Biblia, doon ay instances na ang atong Ginoo, may sunan, ang atong Ginoo, miangkon Diyos na siya Diyos, asa mawasa. Hindi ka akong ipaambit ninyo, actual kini nga debate, o actual na argumento, tali sa Iglesia Katolika o sa mga Manalo. Mingon ang atong Ginoo, mingon ang Iglesia ni Manalo. Asa mabasa sa Biblia na si Kristo miangkon siya Diyos. Mingon ang Mateo 4. Mingon ang atong Ginoo, ayaw pintala ang Ginoo na imong Diyos. Kung sa kuno, ayaw pintala ang Ginoo na imong Diyos. Kung atong basahon ang uno, nang magkagayoy inihatid ng Espiritu Santo si Jesus sa ilang upang siya tuksohin ng Diablo. Klaro kayo may sunan na ang gitintal ang atong Ginoo o ang gitintal ang yawa. O sa minang gitintal siya, mingon ang atong Ginoo, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Diyos. Pagkakata, sa pagpulong ni Jesus, unsa siya? Diyos. Ayaw tintala ang Ginoo nga imong Diyos. Pero may sunan, tatantay mo kay dunay ligwat ang Iglesia ni Manalo Mini. Dunay ligwat ang Iglesia ni Manalo Mini. Sa San Mateo 4:10. Parayon ta sa 10. Nang magkagayoy, sinabi sa kanya ni Jesus, humayo ka Satanas, sapagkat nasusulat, sa Panginoon mong Diyos, sasamba ka, at siya lamang ang iyong paglilingkuran. Kung siya kuno, siya lamang ang iyong paglilingkuran. Kamutan ang mga Katoliko, kinsa man siya, si Kristo amahan. Hindi mga Katoliko nga may kamagkaagan, makikuro ko rin tani. Ningon, ang atong Ginoo, sa Panginoon mong Diyos sa samba ka, at siya lamang ang iyong paglilingkuran. Sa kapalay, kanang Panginoong Diyos, it refers to the Father. Dili na siya kang Kristo. Kaya naman, siya lamang ang alagari. Siya man. Sa kapalay si Kristo. So, mula si WD ang Iglesia ni Manalo Mini. Kung saan ang Iglesia WD? Dili ng Metro Cebu Water District mura ko ni Rob. O padayon na sa 11. Versikulo 11. Padayon. Nang magkagayoy, iniwan siya ng Diablo at narito nagsilating ang mga anghel at siya'y pinaglingkuran. Klaro kayo? Ningon na katong Ginoo, siya lamang ang alagari. Ang yawa, wa mo alagad kaniya. Paghawa sa yawa, nipuli ang mga anghel o gialagaran ang atong Ginoo. Klaro kayo sunan na si Kristo, Diyos. Si Kristo, Diyos. Dinha sa Juan City, Versikulo 5, Amahan, himaya ako sa himaya na imong gihatag, nganhi ka na ko sa wala pa ang kalibutan. Pangutana mga Iglesia ni Manalo. Pangutana mga Iglesia ni Manalo. Nagtug-an lang mo na si Kristo tao. O ang gitugpan sa tao, yuta. Pero, mingon ang akong Ginoo, himaya ako amahan, sa himaya na imong gihatag na nako, sa wala pa ang kalibutan. Sa ito pa, di na si Kristo, wala pa ang kalibutan. Di na si Kristo, wala pa ang yuta.
Kaya ang tumbal sa tao, yuta man, o si Kristo tao lang, pangutana. Kung sa may gitumbal ni Kristo, nawala ang mga yuta. Lalo kay Pisunan, bulidaso na sa ang mga ministro ni Felix Manalo. Bulidaso na sa. So, pero kayo, na ang akong Ginoo ni Pisunan, existido na. Co-eternal with the Father. Co-substantial with the Father. Co-equal in power. Kaya naman, siya man ang kabog kaalam sa Diyos. Doon ay mga instances na iangkon sa Diyos. Ako nang dito ganiha. San Mateo 4:7, Porvio 8:30, Genesis 46, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Pero, doon ay mga version sa Biblia. Ako rin, sa una, ako rin kitima. Kaya kanyang mga iglesia ni Manalo Isunan, hindi kayo sila Biblia lang. Pero, daghan na yung version sa Biblia. Kanyang mga iglesia ni Manalo. Maulang atong gi-challenge kanila to, atong gihagit ang mga Manalo. Mapatun ko, si Kristo Diyos sumata sa nagkalain-laing version sa Biblia. Why naman po nagsunan? Why naman po? Mapatun ko, why lang history? Why lang referensya? Biblia lang. Mapatun ko na si Kristo Diyos sumata sa nagkalain-laing version sa Biblia. Why is siya ni Manalo Sokol nila? Kaya naman, paminawan ninyo, number 1, example, the Living Bible, San Juan 1, versicle 1, before anything else existed, there was Christ with God. He has always been alive and is himself God. Oh, Biblia rin. So, this is the malawak ini. New International Version, San Juan 1 diskurso. No one has ever seen God, but the one and only Son, who is himself God. New International Version, San Juan 1 diskurso. Contemporary English Version. In the beginning was the one who is called the Word. The Word was with God and was truly God. Wala yung nabigsunan. Nawa ko yung Iglesia ni Kristo. Musok po ni Timaha. Pamatutan ako na si Kristo Diyos sa nagkalain-laing version sa Biblia. Why Iglesia ni Kristo musok po niya? May sunan, bago kayo magpatuloy sa topic nito, itagalog ko lang. Itong mga estilo ng sabarista, mag-ingat kayo sa kanila at sila ang makapag-debate sa atin. Matagal na itong tinuturo sa CFDC mo. Pag gumagawa kayo ng tema, pagsabalista, mga tagulit ko ha, pagsabalista, ang kadebate natin, pag gumawa tayo ng tema, yung tema na yun, kailangan nasa Biblia. Kung ano yung nababasa sa Biblia, yun ang itima. Halimbawa, patunayan ko sa ganitong version ng Biblia. I-specify mo sa ganitong version ng Biblia na ang Apocalypse linggo o Sunday. Wala sa balista ng doktor yan. Wala sa balista magkapatid na lalaban dyan. Ang estilo ng mga sabalista sa kalagitnaan ng debate, i-challenge kayo. I-challenge tayo. Okay, challenge. Ayon sa timba. Basahin mo sa Biblia. Challenge. Pag hindi mabasa, iba ang format ba? Pag hindi mabasa, paano ka na sa debate? Ganun ka kitid ang unawa ng mga sabalista may sunan. Nasa Nehemias 8, versikulo 8, ilang ibasa o ilang i-explain. 2 Corinto 3:6, ang magtutok na ministro, dili sa litra, ay ang litra na napatay, kundi sa espiritu na nagtatag o kinabuhi. Ano man yung prinsipyo sa Biblia? Kaya pag
mga sa balista this time, pag nakipag-debate din sa kanila, ang tema kailangan mababasa sa Biblia. Kasi, yun din ang nakikita ko sa kanila. Pag mababasa ng tema, nasa Biblia. Okay? So, klaro kaya? Klaro kayo? Kang isang bersyon sa Biblia, kahit siya'y likas at tunay na Diyos, Efeso 2:6-8. Atong balikon ang The Living Bible, 1 Juan 5:20. Living Bible, 1 Juan 5:20. We are in Jesus Christ, His Son, who is only true God, and He is eternal life. Kaklaro niya, iba't ibang version ng Biblia, mga kapatid. New Revised Standard Version, 1 Juan 5:20. We are in Him who is true, in His Son, Jesus Christ. He is the true God and eternal life. Pagkadaghan sa nagkalain-lain na Biblia, version sa Biblia, nagtukan na si Kristo, matuon ni Diyos. Message Bible, 1 Juan 5:20. This Jesus is both true God and real life. Both true God and real life. Message Bible. Amplified Bible, 1 Juan 5:20. And we are in Him who is true, in His Son, Jesus Christ. This man is the true God and life eternal. This man is true God and life eternal. Amplified Bible, 1 Juan 5:20. Ang tagalangit, labaw sa tanan, kung labaw sa tanan, mo ang Diyos. Sa Juan 8:23, 31, Roma 9:5. Kung sa Biblia, ang Biblia, inadayag version. Ito na may bugna. Kaya ang Biblia, doon ay bugna, doon ay pinadayag. Sa pinadayag, klaro kayo. Nga mao, si Kristo, Diyos. Pinadayag, ang Biblia, pinadayag version. Karon, Roma 10:12. Roma 10:12. Mabuting balita Biblia. Ang pinaka-favorite na Biblia ni Bro Disigugtas. Bro, mabuting balita Biblia. Roma 10:12. Ginoo sa tanan. Ginoo sa tanan. Maura ang Diyos. Ang Ginoo sa tanan. Maura ang Diyos. Maayong balita Biblia. Roma 10:12. O ang Ginoo sa tanan. Gawa 10:36. Buhat 10:36. Walay lalim na isunan si Kristo. Si Kristo ang Ginoo sa tanan. Buhat 10:36. O gina sa Roma 10:12. Ang Ginoo sa tanan, maura ang Diyos. Nabasa namin siya sa maayong balita Biblia. Walay lalim. Unang Pedro 2:12. Ang Diyos mo'y wanhi, o ang wanhi mao si Kristo. Roma 1:3-4, United Bible Society. Roma 1:3-4, United Bible Society. Ngunit sa kanyang pagka-Diyos. Unang Korinto 10:9, huwag nating subukan si Kristo, Panginoon. Pinuksa sila ng mga ahas. Huwag natin subukin si Kristo. Pinuksa sila ng mga ahas. Lalo kayo, si Kristo sa maong Biblia, gisgutan sa daang tungod. Huwag natin subukin si Kristo. Panginoon, pinuksa sila ng mga ahas. Sa United Bible Society, sa Juan 1:18, ngunit ang natatanging Diyos na pinakamamahal ng Ama. Ngunit ang natatanging Diyos na pinakamamahal ng Ama. Yuraki Popoti Monogenes Tekos. San Juan 1:18 sa Grego. Yuraki Monogenes Tekos. Kung kasabot, only begotten God. San Juan 1:18. Karong may sunan,
si Lord, mo ka na ako, mo apan, doon ay mga atake. Kining mga iglesia ni Malano, doon ay mga atake. Kung saan yung atake nila, ulang tinutuyo ko ng CCTV. Karoon sa hari sa kapanahunan na dili mamatay, dili makita ang bugtong na Diyos. Kung sa kuno, ang Diyos dili mamatay, dili makita ang bugtong na Diyos. Ulang tinutuyo ko ng CCTV. Dulay uban na ungon. Divine nature na, divinity ba? Dili ko divine person. Dili to, buwabot ang kainit sa adlaw o adlaw. Dili na to buwabot ang dagat sa iyang kabarat. Pero atong buwabot ang kabarat sa dagat, wala na kini kamuslanan o tulog-tuluban sa mga tao. Di ba naman sa Bible? Oo. Pero kini unang tinutuyo unang si Sais sa komentary ni Bishop Ambrose. Naingon siya na ang kining eternal, immortal God, it refers to the Father and the Son. Sa kapanay, after incarnation, ang Diyos nagpapiling nga walay kamatayon. Apat sa San Juan de Sulibit 30, si Kristo namatay. Si Kristo namatay. Ang atong tubag ni Ana, sa iyang tawhalong kinaiya siya namatay. Unang Pedro 3:18. Sa iyang tawhalong kinaiya siya namatay. Apan sa iyang pagka-Diyos, ang Kristo mulungtad hangtod sa kaluran. Kung sa Kristo mulungtad hangtod sa kaluran. Simple kayo naman. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Dito ba ni sa taga-Pagadian City? Doon ay approve sa bishop. Doon ay open letter kang bishop, kang kardinal na ibabasa yun. Doon ay tulong kaparing na may approve yun. Hindi akong manual na gikan sa Pagadian City. Kung sa may tubag nila ini, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Kung sa may tubag, nga giaprobahan sa bishop. Sa iyang pagkatao, siyang misingkit, apan na iyang misingkitan, ang iyang pagka-Diyos. Kuyaw kayo, nagkaroon sa gumalit kong ini. Karoon, palayo ka, atong tumalon sa atong pagtubag ng sunan. Dinha sa Salmo 37:25, mengon si David. Batak ako ganiadto, apan karon tiguang na. Wala ako makakita og mataro nga gibiyaan. Way mataron na gibiyaan. O nasa 1 Juan 2:1, si Kristo mataro. Busa wala siya biyahe. Wala siya biyahe. Kinsa may gibiyaan. Sa dirang si David nagkasala sa Diyos, Salmo 22, versikulo 1, mengon si David, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? O gina sa Isaiah 59, versikulo 2, tungod sa inyong mga sala, o hinungdan na ako dili maminaw kaninyo. Isaiah 59, versikulo 2. Di modo, klaro kayo na si Kristo, wala siya biyahe. Kinsa gidaan, kadtong mga tao, kita nga mga makasasala na ang atong sala iyang kinalang natko sa krus o dito sa krus may mo na akong Ginoo. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Isaiah 53, versikulo 3-5, unang Pedro 2:24-25, na ang atong makasalanan iyang kinalang natko sa krus o dito sa krus may mo na akong Ginoo. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Singkit ka to sa mga makasasala, kitang mga makasasala, nagibiyaan sa Diyos. Buwan pa sa mga sunan na si Kristo, spokesperson, tagapamagitan sa Diyos o sa tao. Si Kristo, mediator, not as God,
that asman siya ang nagatubang ngadto sa mahal. Dili siya pagka-Diyos, kundi siya pagkatao. Dili siya sulti na. Usa ka magiitan nga obispo si San Agustin. Mediator, not as God, but as man. Klaro kayo. Di po ito wala yung sunan. Doon ay daghan na wala makasabot regarding sa hypostatic union. Kaya nga ang Diyos namatay, literal, kasi ang unawa nila, ang dalawang nature, hindi daw nag-separate. Wala na ba sa usa ka persona. Pero ang guide natin, nasa Athanasian Creed, as a rational soul and body is one body. Take note, before tayo magpatuloy, as a rational soul and body is one body. Ang union dito nangyari doon sa nature, hindi sa person. Kaya nga, ang nature ng tao, ang human person, ang nature ng tao, human nature. At ang human nature, composite body and soul. Composite body and soul. Whereas, God and man is one Christ. Kung sagot nila, ang union, sa hypostatic union, ang union, wala nakita ko sa nature, kundi sa person. Therefore, Christ is a composite person. Christ combined in divinity and humanity. Composite yan wag na siya mix and mix. What example ba? Usa ka paso na may tubig at may langis, lana, oil. Ilagay mo sa isang glass, isang baso. Unmix. Nagpabiling na. Wala siya. Wala kasunan na po na hypostatic union. Christ is a composite person, compound in divinity and humanity. Diyan mo nila sa mga kapatid, ang Iglesia may manalo. Pero mga kapatid, nandito na yung hintay natin, the legend, Bradso Fernandez. Ay gabi sa anak ng sulat. Bago na tayo guest from Liti, ang tawag Liti, sa lalaki ka eskwela sa Universidad sa Cebu. Hindi ako, profesor, yung ko sa ibang pambugaro, pero kasi pa ko na yun. Usa ka taken for granted. Binta na ito, nga sa Exodus 23, verse 20, 22. Ngayon dito, kada tao, yatagan ako, anghel ng mga mawaka, malikod, para mo makabot sa inyong pagkatuan. Importante igual ng relatif na para ito matagal at ang inyong volunteer. Parulunod kayo sino ng bagay na ito sa pagkatao sa katulong, dapat kita sa itong pagkatuan wala na role sa kanya. Kaya kung yung sa pag-uhang sinuhan yun na sa Deuteronomy 14 na mga espiritu magiging mo sa Diyos ngayon ang mga nanunod anghel na naglagat sa Diyos
Hanya kena ya, nunay usa ka santo nga suat sudiga nga grabe niya salamat sa Ginoo sa anghel ng langit. Kaya sa Genesis 28:16, ngayon mo si Jose, one of the patriarchs. Tunay ko yung nagdulagay kay mayong ginawalaw, mayong pagkuhan ko, ayaw kay Kalalik. Monisip ka ito siya. Higap ko siya, nakakita siya, dusi ka, ikukot. Kaya mo sabi ko, ayaw yun, sila. Ang uban na ako siya, kita na. Nasunod kita siya, nagtulog, duha, dusi ka po, ipungpong ang mga trigo pa. Kaya sa ko sa kumpong, pero niya dito mo pumaray sa pus ang dosi ng mga pungpong sa trigo. Ang dosi ko itsura ko na nagkiling ko mga magapong niya ako. Wala kong isubukan ka. Managito sa kanigawan, gano'n na sila ilan nagilipak yun. Iyaw sa kakakiro, na sinina niya sila kumplong suko. Ito makita na sa mga, kaya meron ko kayo na yung dosi, kumakulat si Rudan ko. Dili na yung kita yung umunos yung luhi sa dosi. Baligyan tawa na yung may pagsuri din tanong sa mga pamilyo na kayo mga karga. Baligyan ka, ito dito pa. Nagagawa ko siya. Ngayon may sumunod nila yung batik niya. Sa magabot niya sa kung tao sa karapit na nagputi pa, nagkakay yuta, nagkakay katigayunan. Ako ay balay. Balay ko, di ba ako sa isa? Makasimboli pa. May bato ko na si Yahweh ang Diyos o para dili ko ang isang kumando hindi mo sa isang ng baligyan. Doon ba? Trabaho siya dito nung nag-aanggo lalaki ng studio kasama nito diba? Bapa kayo na naging lawas. Tanong, naibog isa ng Jesus sa series na nagtubog ikasapulatan o ang kayo. Wala doon sa karubiyan, di patigil kasi ang pananaw sa lainay kapit sa negosyo, bugay mo kami. Ginapit niya ako ang tak. Ginugos niya si yan susi. Yun na. Hindi ko niya yung ako. Hindi ko yung bata. Inubuhi. Kada po sa mga kaligayunan, kada po na paligya, di kong buli niya. Subong dito ba? Buklo ko dapat na siya sa country. Bukan susikot din yung talaga. Tukmo din ko ba? Pamangkapangan. Kamang din mo. Sangka sila. Hanto dito din mo ba? Isagay ka mo ba? Ilubos ko. Hindi ko ba? Dahil mo itong sugo mo. Kuskus. Kuskus na din. Kasi ito ginagawa natin ko. Tunos. Magdumi na. Ay, okay. Preso ko. Mga susunod ko. Yung sila. Yung wakil ko. Sibok sa ito. Wala pagkataon na niya sa pinagawa. Dito na siya pinagawa. Kasi ang pagkataon ng puhon, nagkakita sa kahigala ng pinagawa. Yan doon yung i-provide sa kabilang ko. Kasi ilang taon ako, hindi mo. Ano daw hindi kayo pinagtungan sa Diyos? Damdong mo ko. Kagay mo sa kawit. Yan, kita na ako sa kawit. Tupa. Na, ibalik ko sa kagay sa kawit.
Yung sasi, tukan daw. Dito ka daw. Kagawa sila. Sa luto mo yung tukan daw kagawa. Dito na sa pinariya. Balik sa kita kaya sa akin. Ako sa kanikuhan ko, Dulu sa ko buka, kaya ito, ikaw masa tanggap. Yung sasi, surpun ang dalakan. Ito ang buhay ang lupasin sa akin. Kung ito, mga antol ng hari kung ay problema, dagong problema, di na pa ito bitagay. Yun, kung ay pagkakong ito, pinako na susot ko. O akira, mga susunod ko. Antol na, dito na sa Stingarika, nangyari sa booking sulira. Siya sa nagdamo kami. Itu ka, baka alam yan ang buka. Sunod kita ba yan daula? Sunod, lahat sa may hindi ka ito. Kusin, sa Diyon, itu ka ito ay babuhin ka naman. Kaya kung dito ang kita ay tuwa, kung wow, asay mo. Hindi mo nasabi, makamatay ka na kasi. Ikaw kay dinagdagan mga Diyos. Given Diyos all things and properties to solve the problem. Ikaw kayo po suliga. Ito yung susinga. Ito po magtutuloy ko na. So, yan ka naman. Resolve sa sahay. Kung tidak po as na mag-swimming pool pa dito, tigo, tubig. Ya, nila mga butika po, kinakanan dito, ihano ako sa trigo. Ipatayan ko kayo yung ilaga. So, pagkapunta, bulok sila. Hindi mo nasabi, kinakaman Jesus. Walang problema sa tubig. Kailangan kita po, maglaw ko, tubig, na timpi mo, istiman, nakainom sa maraming ganito naman. Sa bubong pagkasabi, sa dakang mga pagsuwari kasakit ni Jose, sultan ko yung kanilang ang mga anghel. O nagdapat na ako nagluwas ka ako sa tanan na suwari ka ito. Tuman sa pinigyan ko. Kaya, nagpunang panahon nga, naghuwang ito sa Israel. Huwag ko na. So, kasi, nagsiguro, nilato, ulit bukas. Sige, tapos, sige na, sakot niya na ito. Sa siguro yun, di kaya na nagatong dinamit niya ng pagmulan. Isuong pa ng kusanan na plaka. Ngayon sa Sibugda, kung ano na, nilugan yung sa kagawa, sinamalik na ng ibang isuong. Okay, doon na lang din. Kanang sako, sa kanang niya ng isuong ka naman ito. Ila ka natin isuong. Lihod din. Kung ano na po rin siya, lihod din. Siludin yun. Yung suko sa mga isuong. Hindi nyo nagawin. Ako sige tayo mo siya. Kaya tayo ko sa iyo sa pero pauli ko nilindin si kumura niya. Dahil ang galing ng inyo sus, tinubaya ko. Durian mo kayo ito sa iyo, hindi mo naman. Okay, gusto ko yung susunod na naman niya. Ikakos mo siya. Kung pinaghinap niyo siya. Kasi kakataon ka. Ngayon, tulanan niya yung mga ako, siya yung mga salita. Umakil na ito, nabugi. Sa mga nakakita. Di ka naman tayo ayaw ako. Ang pinaguyog sa head ko. Ako yung gobernador. Magabuot mo sa mga yuta niya yung pagulog. Mawalay. Magabuot mo siya mga panginabuhi na pangitanan ko. 400 years.
Manila. Yan, nagagawa sa sila. Ito, nagbuwan na sila. Na bulan sa kahilingan ng hindi. Ito ba hindi? Matapos sa katawa, ako magkakam dahil pagkakalangkay. Huwagad niya. Nalilipod ka niya. Pero panahon ko niya na siya maghipog kalapasan at ang niya o niya. Genesis 48. Genesis 48. Wala kita okay lang. Pagkamita yung mga okay na po magkaibaw. Ito, hindi ba magkaibaw po kaya kung nabok na pagka ako sa nagbiulog na ba sa lupat, ang buro. Ano ko yung mo? Ibal din ako. Saka-saka na ako kasi sa tulog. Yung po iba sa bawas. Yan ito ko ito simple sa last week of the day. O ito na, ibuyig ko sa content na ito kay na hindi ito na iyoko sa lawa. Ito ko na nabibito. Kita na Bukod sa dito sa mga biksi makita sa pagtulgo ang ilog ko dito sa ang CCTV sa gobyerno na nasa tumas sa nakuha diri dito sa diba siya o naisip na karang mga bigit ako rin ko na bigit ako huli ko pinasuka saan yung mga eksperta na ngayon yung mga kita sa atin na naambil kita na ako ka na hindi ko eksperta nabarantang na hindi ko na ako bundot hindi ko na gusto ako nagturo kapuya mo na akin hindi ko na extension pero hindi ko na maka saling extension kaya sa kanang 15 so kanang 15 so tao minutubi kanang-kala kanang ibuli na imo ako na kapito sa Diyos huwag yung kaibaw gato kalito na napukuha hindi ka kalipan kaya so we should know that hindi mo saling nakahanan ko may hari sila dito, no? Si David, grabe kay hari sa Israel. Istigo siya. Nanawag niya ang baso. Tubig, di siya minum. Ikaw, ito na sakit. Ibati mo na. Kaya dalawa sa David na Kumpisal sa David na sa iyo sa niya takkan siya solusyon sa iyo sa mga sa tempat itu kita ada Philippines. Sa Philippines. Kedua dia kagian anak dalam memakai anak sekolah. So orang anak tu kira boleh disebutkan bahwa itu hata berbeda dengan kata begitu kan pasti. Ayo kita ini. Sama kita. Orang Indonesia, dosa-dosa terbaik, disalibkan, keterlibatan dalam perkara ini. Tuhan tutup anak musika, sudah ibu-ibu keluarga, jadi kubur sampai selesai. Dari sisi kita Kristus, oleh kalimat yang Yesus sebagai orang ataupun pikirok, dalam mengirimkan Kristus yang dari Kristus oh, ya sih, satu imperio, Exodus 33 tidak usah mulai ambil memandang. Exodus 23 never suruh waiting to the heroes. Karena tak tahu kita akan ikut ambil. Exodus 23 ya suruh waiting to the heroes. Oke, berarti apa?
ma-operate sa mga si Dakunas, itong speaker. Okay. Sir. Oh, si Brother. Ayaw Alam mo, tala tayo, sir. Alam mo, tala mag-subject. Pagkita ng mga tao mo, ay lahat ng tao, destination sa kinabuhi, di ba, tao, di ba, ang suko sa Ginoo, di ba, ninyo na siya nga, ibaligya ang kalangutan. Kung musugod ka kanako. Kaning atong nakita ng mga dagko nga mga negosyante, or bisan naman sa mga dako nga matulutan sa puno Ginoo, pero enough ba na nga makaingon ka na isunod sa puno Ginoo nga ibaligya ang kalangutan? Yung wala pa niya ibaligya, positive ba nga? Masa mo, malangit ba na siya tawanan? Ang akong tuwatan na, ang giingon ni Kristo nga ibalik, ang musunod ka na po, ibaligya ang kalangutan. Kinahanglan na leader, na basok nga ibaligya ang kalangutan. Tayo ko. Ang duwa na lang, case to case, kaso to kaso. Kaya, dapat po yung tao. Sobre na sila ng gabi sa inulan na pagpapilog ng kalipay, wasa kita kalipay. Ano mo niya si Jesus ang buhay magtutudlog sa ikaw gusto mo maging. Gusto mo sumunod. Siya po iso, kung gusto ka malagig, gusto ka na itong malag, maligyan na ng pagkakas. Hatag sa uwi, sarap na. That is really singular case. Kaya kung itawag na ito na nag-important na, hindi mo isang sunod ko mo. Kaya iba pa sila ka. Yung qualification that we can follow Jesus, if we hindi ko tayo, hindi naman tayo, kung hindi ko mag-iso, hindi ko masipigyan, hindi ko urban, taligod. Malingon si Jesus sa pinan, Jesus sa langit. Masayang ko sa kakabilyo, Jesus sa matanda. Naman yung matanda. Posible na. Pero, ang ito rin sa gato mo tuke, dagos ng video sa Lula. Na dito ay ianap yun ng camel, kaso, pero naman yung kita ng tulos. Naging kakar, naging kakar mo, hindi mo, ang noong tutahan, mula yung atas ka, atas ng video. Dagong pa. Punta po mga sa Pagkula. Mula dagong. Wala kami yung kausod, pero kailangan yung pag-iba. Itarong mo yung masod. Ito pa isod. Pagkatong kami. Pero hindi pahibo. Mahibot sa buti. Katong matas na ako kaya ilot na yun. Baka kawo mo din. Okay, Brad. Really? Sumpay lang yung saya kung paano kasi kung na ng ibato. Tapos na lang kung ano na may anggil ba? Okay, gusto. Ang problema na, nakailang mo sa inyo kami, there are 7 archangels. If you want to know your archangel, I will tell you, no? I will tell you. Dili kami kadada. It is smart to say that kada sa nato natag angel. I know kung kinsa imong anghel. You give me the day of your birth and your year, and I will tell you kinsa imong archangel. That is the basis. Wala siya. Kaya just answer me kada sa nato na sa pito ka archangels, naata diha anghel. Mao na ato anghel. So mugawa ta angel of God by guardian dear. General na siya. Kung mapalitan mo na sa imong archangel, isusod na mo angel of God, Saint Gabriel, the archangel, kailan mo specific according to your birth of date na makunay mong archangel. Ito na masunod din rin yan. Masilid mo ito. I cannot set a particular birth, but that is looking how to determine your archangel of 7. In this book there, Saint Michael, the archangel, Saint Gabriel, Saint Raphael, Saint Uriel, Saint Sikiel, Saint Judiel, din na ikapito, Saint Barakiel. Wala sila. Naamo ana inyong angela. Ilang mo musulti?
I-deserve mo, I will give you that angel. Okay. Next week, medyo na lang, isumpay sa ako ng mga. Yes. Pero kung pagkutanan niya lang yung dato na pabalik niya, kaya ang imong pagkatunan mo, that is the lesson of the parable. Nakadaghanan na po, itarapin na ito ang material na tigalingan. Ngadilig na makakikuwi ulit. Unay says na kung nabasa sa pangitali nga. Isig sa parable. Okay. Gusto rin mo na kung kaso o kaso. Eh, ulit na ito na kay pamilya. Huwag mo ka na sawa. Yung mo rin po, hatag ka lang yung bando. Saan mo buhis mo sawa? That's not. You are not allowed to dispose your properties. Kaya kaso sa kadao, iya to. Ang iya solusyon kayo sa kadao sa kadao. Oh, Angel Miguel Gabriel, Gabriel, tulog. Isa rin pa. Ano ba si Judil, Ariel? Rakil, Judil, Gabriel, Si Ariel, Gabriel, sa Judil. meron ka pa? Oo. Sa'yo lang. Bigyan naman siya sa direct visit. Kapata. Sa tisyon na nasok, kay kita mo safety. Ipinsa doon sa pagbuo. Hindi ba nasok? Hindi ko kata na minaw ko rin na ako kita na nag-practice debate. Hindi ko yung surat na nasa ulang mundiyo size 12. Paningkamo, pati bukno, sa imong pagto. So, debate gina. Kaya kung ba ito gusto nga manong katibati, ito kayo wapak katpon. Magmulong-mulong lang sila. Ngayon kung ba nga mamadungan, kayo ito rise sa pagtibati, ito kayo hindi ba kayo sa mga kanang tingin kamao, mananawa sa iyo, na right, pagtibati, kung why operating ka sa mga kamao. Tapos ngayon also na ang mga patuan, pinigong nila sila o debate, mag-debate. Para panahon na doon na sa debate, hindi na sila maratol. Kaya kasagaran mo sa mga safety, sige lang paminaw sa doktrina. Pero ang pagkatapos sa pagkabasa sa debate, for example, ikaw, legend, parang ika, icon na debater ng ika. So, kanagin mong kahibaro, hindi na masunod na mo. Ikaw, masunod kita mag-practice. Kaya kung hindi ka mag-practice, saan matupad ka mo, nga ikaw ako safety, kung kita hindi na maakihan ang training sa debate. So, Sakto na kaya gusto ganun yung mga nurses, kapasan na. Actual practice. Wala kita mga natin sundan na nato mag debate. Ano na alternative, hindi mo pwede para sa pagkutin, ano na yung negative niya. Doon yung also siya po na patuloy yung pagkuhan, gato na sa States. Kaya a style and art of questioning. Kaya, okay. Kaya tinatawag ng tipo ka niya, kaya natutunan. Meron natutunan kay ganito sa Pilipina, ang napunin na pagkuhan. Sige na ito. Monong sa loob. At bago kay affirmative, negative, siya ka sa lista niya. Ibalik sa Katoliko, i-appeal sa Mount Rivik. Nanasi yun ang babalik sa balisa. Pero kung isuko ni he is straight to the fact that he can't make it. Yet his conviction, he returns to self-esteem, so the purpose of Mount Rivik. Manangana, unahon ako na ako kaya ni Elias. Dahil mo mga, ano gusto ni Bobby ba? But did not know, exposed to the debate, did not know about the question, the opponent. Kaya, gawin kasagaran sa mga debaters, masubok, singkahan, ang mahandok, yung nag-uulog din ang mahandok. Tapos sa mga debate, this is already somewhat deduction that you are told by the judges, get out there. You are not a debater. Because a debater must be always calm, matiga. Must always oriented, hindi maglato.
and knows the economy of the Christian. Wala kaya ba ako na trabaho? Kaya ganun to, di ba nag-village ko doktor? Pag-uwan nila, ako sa practice. Pero ang practice. So ako so ako niya ng schedule, ako sa San Travis, ito ang iglesia, hindi mo kaya ya, bigas, negative. Gumanin mo kusyo, gumanin mo suki, terus gumanin mo gumanin mo terus minum ikaw na sa negative sa mo size kung kasi ya, buat ko kayo magkakakan sa debate, yang kung trabaho is lagi sa pista niya. Karena yung dibigyan na, dan kaya nagkakaroon ng libro. Iglesia ni Cristo dapat ay bato ng libro. Bibigyan na ko rin bibigyan ng tawagin. Diyos ang bato na dilema. Ini apa sa dinulog ba Song Fernandez? Ganaan sa iglesia ng Barugan di Levada, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Oh, di firma maka na sumama sa Biblia. So, magkali ko kung wala na sumama sa Biblia, kaya makatupag ka, pwede ako, Iglesia ng Cristo. So, makapata na, asa mamasa sa Biblia, nga dito ko ni Cristo, Iglesia Katolika Apostolika Romana, kabasara ka niya na, mohon ng Iglesia ng Cristo. Di ano, support sa ilang libro. Sa libro na the history of Catholic Church. At the very onset, there was no name, the church founded of Christ. Even Catholic Church is not found there in the Bible as revealing to the church. Dahil na ito, kung ba na kanya, yan ang kagawin, revealing to the church. So now, they have preparatory na isipin ng mata ang mga Christian na Cristo o viva niya demoralize ang buto ito kanina sa natin. So, instead of helping to defend the Catholic Church, you are driving the Catholics away from the true Church. So, hindi mo ba na magkapapil ng debate ano na magkakaroon ng kaibigan? Ano ba kayo magkakaroon? Gobernador tayo na sa nalilito ko nito sa tayo. Kung nakakahong sugyot, pag-himong nagpapilipit, pero naabot, pag-hihil ko kung saan galing yung hindi napildi ko sa Jehovah, isa ang Kristo, Lord Diyos, Komunima, Koholay. So ako nagsundan ng correspondence. Brad, please. Ito naman yung assistant ng pagkawitan. Okay? Sorry? Excuse me, Robert. What kind of debates? Sa ito nga, naganirahin yung mga science sa debate. Karena magkakaroon debates. Magkakaroon debate, hindi mo ng debate. Mura pa na siya. Pamatot ka na iba. Imuro, suka, bisa itu enggak, itu sih sama. Susu siya. Jadi, always something suspicious, not really in debate. Debate terus minum juga. Ada yang tidak kung sa katinuo kayo ibarugan ng Kristo. Magkakaroon ay klase sa debate na magkakaroon na debate na magkakaroon. Okay. So, what I got time na ito, hindi na magkakaroon kahit smahin ko ng diskurso. Pero doon ang yung mga references dito. Magkatimbang kami na umisay sa ito. Pero that is not the mission. The mission is isalog ka smuntana. Kung magkatumbang ko ka smuntana, tuwa ng Kristo maliliman ka. Pinag-uba, tinigil mong barugan, maoing, uyong ka, o pinag-uba kayo mong ikubahan, sumalas ng biyan, sumalas ng ikiman, o yan kasi ito. Diliman naman ito. Ano ang ikaw makalasmon sa Biblia? Huwag mong ipagkapasal sa Biblia, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kung ingon ko, katulili ka katulipag ka na, bubalin ko ni mo. At ang gawa mo katulipag, kailangan kayo bubalin ng Iglesia ni Cristo.
So do not stare. When you are still beginning, or beginner, do not dare to challenge the debate. May mo naman bugiro. Hindi mo ito kaya. Kaya mo ito rin yung side. May mo ito kaya. Yeah, knockout eh. So please, maggamit, hindi mo kanya na, paris-pariso na ito, nga sa sunod. Paris-pariso na ito. I-hold na ito dito sa, dito lugar. May kausan na sa lahat. So, ako ang bantayan daw sa mga sabarista. Kung basa sila chapter and verse sa Bible, according sa doctrine nila, kung muna ilang i-topic, ay affirm na sumala sa Biblia. Pero, tuwa sa debate, i-challenge ka. Kung mabasa na ko, kung dapat ka na, hindi ka kay chapter and verse 1. Mausap, vice versa, muna yung slide, kung ikaw katoliko ka, karon magbuhat ka o tema na wala sa chapter and verse, sa doktoran na, i-challenge ka nila na sumala sa Biblia, kaya mo yung topic, kung mabasa rin mo, naog ka, kung hindi mo basa, hindi ka. Muna mo na, ang ilang slide karon, normal kayo. Karon sa, ikaw sa mag-debate, dili na ito i-online. Kaya kung naka-online na siya, sama sa itong libro na ano na divina ba? Ang imong libro na ano na divina, ito may atake. Na ito ba? Kaya imong atake, ikuha na sa balista. Ang awala si Bansok, ito na 50,000 ka mga tao na ipamatay sa Inquisition. Ang awala mo sa kabinuhang, ang atake mo lang ikuha, divide sa ikuha, ito ka. Pero ang tubag, huwag na masahap. Ang ito po sa mag-debate, during mag-debate, ang kanang mga atake, ilan ang mga 0% sa mga tubag sa mga atake. Ang ilahan lang, bukuha sa atake, kunya, i-atake sa tubag. Gusto ko kung may lugar ka, nag-engage sa debate. Topic. Hindi mag-yun. Ano niya mo, mahali lang, organan. Hindi tayo buhat ng tema. Dahil sa akin ako, patuloy na ako, hindi ko na isa na Kristo, hindi niya sa Diyos. Hindi ko na topic si Lord. Because bukan na yung bukti. Remember, any topic it should be positive. Mula na kami mo, hindi mo baro. Ano na negative, hindi pagbawa ng mabili na ito kay Kristo. That's negative. That cannot be used as a topic. Usa, yung topic must be simple and be close. Mura. Kaya ang mga tema, hindi mo mapipigil ito. Kaya magsugal ka, hindi mo. Nagbakan ako, nagbakan daw. Ayaw kayo. Ano yung matihog na ito na platin mo na in Clarence, known as Logos Editores. Buto mo na, klaro ka, hindi na kapagkita na yung tarungan, klaro ka yung kaya daw, yung hindi mo ako na natugian. So, we must be careful. So, hindi nga itong mga debate, not only the topics, but also the style, how to answer. Kaya mo, huwag kayo panahon na puso-puso ka kasulata, ang ikaw kasi na puso kita, kami ni Prison, huwag kayo na hindi na debate, vaccine na. Kaya doon ay judges sa tinawag yung debate, mo-discount pa rin mo, sila yung ilip, stop it, yun ang debate. Kita, kung sige na katake personal, di ba ka manadiling ka debate? Kaya review ang debate, focus on the issue. Ano siya? No. Sabot kita na kung ikaw fermentate yang may kayo pagka-develop negative nga para gagawin ka masubo ka yan sibo ka na una hindi mag-debate. Do not forget that is mag-debate isang puso na isulti niya ayaw masubo ka hindi ko yung naman dahil kayo mabuti yan magkako-debate mag-debate pagkuman, away kung ano, hindi lupi.
So, para, ano yan ang parisot? Double, say, appeals sa negative. Maya, natin, sa pagkakabaro. Yes, Christine. Unang pagkakala ba, ang tangan sa tao, langit, na ekatoryo, na inverno, isa magiging ng inverno. Isa may nagkakaya ang kalag sa tao doon ulo kadapit ng tanganan. Oh, Ay langit, ay purgatorio, na inverno. oh. Isa may nagkakaya ng inverno. Natong sila. Di man may mong ginong inverno. Natong sila. Naghimo, di man na. Give me the penalty. Mulata, ay, way sa mulata. So, hindi man, punish me. That is my sin. Ang inverno, hindi gusto ginawa, no? Huwag inverno. Consequence of sin. Then, inverno affair. Okay. So, pero nasa Bibliya na sa kwan, Isaiah 3:6, na Ginoo Mose magsilot sa kasasal. Na gina. Sa tanong mo nga, purely sa God Himself is justice. He will not allow the injustices and bad things, bad actions continue. Kung saan Ginoo sige, gusto. Muna yung punta na rin. Ano yung punta na rin? Ikaw yung punta na rin? O, direct ka na rin. In the half-minute transport, isa mo yung feeling sa positive or negative. May mo ang organizer, may mo sa volunteer. Nangyakus ko affirmative. Kita ka isa sa maayo sa katigat. Or na, hindi ba somewhat na Odo. Organize na itong pagpiling. Kapag mas maging maayo na i-train sa pinagdaan in terms of pagtibo. Tumulong ito sa belief. Okay? Sa mga pagtibo o tema. Kasi mga ibagay. Oo, ato ginang subutan sa atima. Kaya na bigay mga lima. Matutan ako, may siya katulika, o hindi siya, na iya siya. That's negative. Whether you make a topic which is negative, I will prove that the Catholic Church is a good church. Okay, kung mo pa kayo nga nila, so, ang matutan simple, yano niya, walang dagdili. Hindi na diba? Sige kayo, mo tapos na tayo. So, darang actually, lahat ay nakaschedule sa online so pero hindi siya nakalive. Silbi group pura ba? Na nasa social media sa messenger na ito na mag-debate. So, isa itong ginahan, nakaschedule naman, lahat ay existing platform. Pero nasa online, pero hindi siya live ha. Kita kamu-kamu lang natin na naka-schedule na sa nasa place. Oh, kaya mo. Di ba nahinga na ito mga exclusive class? Hindi mo na isuot sa cellphone. Oh, hindi ka na isuot sa Facebook. That is exclusive, that is secrecy, that is closed door. Close door of the warriors, how to fight the war. Yan yung mga ipakita lang sa mga hindi nagkataon. Exclusive na ito. Ato na ko. Pero, there is a exclusive debate. Pero mga si Jesus, nagigantong Siya sa mag-face-to-face. nga naman yung San Pablo sa 217 sa Aguba, ganyan kayo mga sinuha. Kasi kung San Pablo sa mga lugar, at tuwa, anaya, minsan na sila ng mga tugi. Kung siya yung gusto ng mga tugi, ay wato ko, ang parang pila. Ang parang mas San Pablo managatan ng sa buhat 18-24, siya Pulos, tinunan niya sa Juan Bautista, lagyan ka, Diyos no, sa iyang tutuko sa Subarnet. Kaya nagpasakot kasi sa Catholic Christian Church. Yung indoctrinated siya. Kung pag-apil sa debate,
daghan na kapit kaya nagis na tubig. Pero hindi ko na. Nas mo decision ni ko. Nadaghan yung kapit. Mga rodeo ito ang Kristo. Nagis na tubig. Because he has the reason. He has the word. Truth. And he knows how to deliver the truth acceptable to individual heart. Hindi siya masuko. Ulo ko siya sa tinulungan. Yang mga ko mga tubig. So, mga na ako ang pagpapagili kay ganahan na tubig ba? No. Hindi ka ganahan na ay sa mungong kasulti, sa kabulutan sa mga tao, gusto ng away. Maraming away yung debate, this is not really away. In the sense na that will be resulted to physical. Hindi na ng tubig. Ng tubig, binilo ay nila sa kaluhan. Mga nga doon sumalas, may rules, civil rules, mabihin na. Ngayon din ang tawa. So, ilan na moderator si discuss, ilan na kanibati niya, napahit din natin yung kanibati. Pero ay dugo, huwag na suko, huwag na ngawat. Because of the rules. Pero, hindi ko sa akin, para na, iba kaya na lang. Hindi ko nung result. Kanya rin mag-isip ko yung tema. Yung paminawag ka rin pumuhuman ng oras nga dito. Masayang na ito ka. Hindi ka ito. Hindi ka matakang object pero ang sa moderator. Kung sa useless na, samok-samok ko, kili tayo. So that is it. Wala pa nang sa debate na ito liha. Kapain din na wala. Huwag mo bukit talawa. Huwag saan makigawin na kung kanta. Kasi gusto ka ito ang kaitin ay consider that is his time. That really threatening. Kung uno man yung hagkita na ito sa ikusulian, tingog siya may sulto pa kamay. Ay, hindi na. Because if you are in the middle, you can be misusing that is out of the topic, personal. You have considered one warning. Do that again, you are erased, you are not individual. Go now, you are a boxer. Simple na universidad nga na yung debate, paminawa, di ba Kristano? Natingog mo ng pag-asaya sa akin. Pero muhim mo, go down ang bilo-bilo ng natake ng personal, he is not a debate. Get out. It is the issue and topic or theme that we are discussing against the truth. Di ba, hindi ka shooting daw ka na, sulis, buko ko mo yung no, you're not in the get out. You're attacking the person. Okay, good. That is one debate. Again, hindi ko karo. Ang yung hindi mo ba, mula bisaw. Oh. Karena yang debate ni Bradshaw kada domingo that is one-on-one. Ya kaya kadang taro, right mo atau mo of debating team tulo-tulo. One team tulo almost or three. Then the positive perpetrating tulo, negative tulo, debating team. Kaya sa inyo kay one-on-one na siya. Ano po yung wider participation? Saya mo na mga ranking. Okay, no. One team tulo. That is limited kasi mamana di ondir mo na di mo na tulo hindi na mo sa oras sa grupo kasi so that is already hanay na bilang minuto pero 8 minutes, 6 minutes to 5 minutes question na nasa so doon na ang buong sa mga kanan kolehiyo college or university mag-team na siya. Sa ato, kung naliman yung team na naibo, kung nito. So, naraming yung ito. So, naraming yung represent. Una, hindi. Pero usually, may gano'n pa sara. Kaya lumagan ito, nakalit sa mga sabi mo ka manaka. Kung mapili din siya matasa ka, happened that, I know that it happened to me. One of the indicators, wala pa sa kontra.